Jesus rose from the dead, and that is what we celebrate today. The Lord rose from the dead. Meanwhile, at that original time, His followers were gravely confused. Ngayon, sa atin, malinaw na yan, pero yung mga unang disipulo nung panahon na yon, sobrang nalito. Walang-wala sa script ng inaasahan nila ang naganap. Invite the resurrected Jesus. Samahan niyo po kami, Ama, sa paggunita namin sa napakadakilang panahon, oras, incident, na ang iyong anak na si Jesus ay nabuhay mula sa kamatayan, hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para rin sa aming lahat na nananalig at sumusunod sa kanya. Bigyan niyo po kami ng mga sariwang pagkaunawa, mga bagong pananaw, para madagdagan pa ang dati na naming naunawa noon pa. Kayo ang mangusap, kayo ang magturo, akayin niyo po kami into greater knowledge of the mechanics of the resurrection and how that can be enjoyed by all of us even today. We thank you. We seek you, Father, in the name of your Son, Jesus. Invite Jesus. Luke 24:13-16. Nung araw ding yun, matapos ang pagbangon ni Jesus mula sa kamatayan at inireport nila Mary Magdalene and the other women sa mga ibang disciples na nangyari, merong dalawang disciples na nagbiyahe mula sa Jerusalem, naglalakad sila. Ito ay mga halos 11 to 15 kilometers from Jerusalem, patungo sila sa Emmaus. Nung araw ding yon, may dalawang alagad na naglalakad papuntang Emmaus. Agad-agad may lesson sa atin ito Mabuting may kasama at may kausap sa buhay. Lalo na sa panahon ng kalituhan at kalungkutan tulad ng naganap sa mga disciples nung araw na yon. Lalo na sa panahon ng pangangailangan. Dalawa sila naglalakad at maraming magaganap na kahanga-hanga dahil magkasama sila. Kahit ang Ecclesiastes 4:9-10, sinasabing, 2 are better than 1 because they have a good return for their labor. If either of them falls down, one can help the other up. But pity anyone who falls and has no one to help them. Kaya kahit naman mga magulang, pag may mga edad na yung mga anak, tapos hindi pa lumalagay sa tahimik, kinukulit na lang lagi. Tuwing may okasyon, tatanungin ka matatanda, kayo, kailan mag-aasawa? O ikaw, kailan? Pero habang bata pa yun, pigil ng pigil yung mga magulang. So, pigil ng pigil. Pero pag nagkaedad na kasi, nare-realize sa mga magulang na maraming challenges ang buhay pag umiedad. Life could always be much better kung merong kang katuwang kasama sa buhay. Generally speaking, siyempre kung minsan merong mabuti pa hindi ka nagka-partner. Pero yung general, yung universal truth is, gusto ng mga magulang na marami nang natutunan sa buhay na yung mga anak nila, kung sila man ay sa kabilang buhay, maiwan nilang may kasama. Siyempre, iba naman yung naglibing ka ng magulang, tapos pauwi mo, meron ka man lang kaakbay, meron man lang umaalalay sa'yo, kung ibig-ibig mong maghimatay-himatayan, meron man lang kakapit sa'yo gano'n, hindi yung natumba ka na mag-isa. Kaya yun ang ideal. Hindi lahat nakakarating sa ganon, pero yun ang gusto ng mga magulang sa mga anak. Pinipigil man habang bata pa, pero nagko-cross sa certain age na halos ipagtula ka na, sinasamahan pa ng kitchen showcase. Yung may paripa, may kasama ng mga kaldero ito, mga kalan, sige lang, magkaroon lang ng partner. So itong dalawang ito, galing Emmaus, magkasama sila. Hindi tinukoy dito kung sila'y pareho ng lalaki o parehong babae. Pero ang point is, nilagyan sila ng mga pangalan, marami nag-iisip na isang babae at isang lalaki ito. Bagamat ibang issue naman yun. So, anong sabi ni Ecclesiastes? 2 are better than 1. Pagka daw may ginagawa sila, mas effective, mas productive. Basta meron silang cooperation and a certain level of decent cooperation with each other. Pag daw natumba ang isa, meron man lang sasalo o may dadampot sa kanya o tutulong man siyang tumayo. Pero kawawa naman daw kung nag-iisa ka, tapos wala ka man lang karamay.
Even science tells us that. What does it say about emotional support and reduction of stress? Social support has been shown to reduce the body's stress response, leading to lower cortisol, which is a hormone associated with stress. Why are we belaboring the science behind these things? Dahil gusto nating hanapan pa ng napaka-practical and useful application yung nakikita natin sa kasaysayan. Na hindi naman walang dahilan kung ba't dalawa yung magkasama na yon na naglakad. Napaka-importante na may support system. At syempre, para may support system ka, dapat supportive ka rin sa iba. Para may dumadamay sa'yo, dapat dumadamay ka rin sa iba. At hindi ka naman yung nakakatakot kasama, nakakanervyos o nakakainis. We should attract the kind of companionship that will also be very helpful to us. Yes, pwedeng makuha yung lesson na yan from the resurrection. Basta't humanap ka lang sa lahat ng sulok ng kwento ng napakagandang mga aral. Companionship, sabi pa ng science, can boost feelings of happiness and well-being. But of course, we don't even need science to tell us that. It's very obvious. Having someone to talk to about your problems can make them feel more manageable. Kaya mahalaga yung may kausap. Gawin natin na ang mga tao hindi umiiwas sa ating makipag-usap, hindi naiinis makipag-usap, para meron tayong karamay. And when you don't need help from people, you are in a stage of your life or in a state or a moment na hindi mo kailangan ng tulong, ibig sabihin nun, ikaw naman ang dapat tumulong sa iba. Laging may tinutulungan o laging may tumutulong. Companions help combat feelings of loneliness which can be detrimental to mental health. Malaki ang koneksyon ng mental health or lack of health, mental illness, sa loneliness. Kaya iniiwasan natin yung ma-isolate, maging lonely. Iniiwasan mo rin na mag-isolate ng kapwa. It's un-Jesus to isolate people. Kahit yung mga sinasabi na there was this woman, Mary Magdalene, from whom 7 demons were driven away by the Lord. May mga nag-iisip na, literal demons yan. Pero may mga nag-iisip din na, these are the demons of loneliness, of insecurity, of isolation, the demons of panic attacks, and the demons of nervousness. Kaya maraming pwedeng paalisin ng Panginoon sa ating buhay kung ibubukas natin ang ating puso. And usually, He would use other people to help us. Kaya paulit-ulit sinasabi natin, be in a position where people would like to help you kasi hindi kaibig-ibig ka. Kasi matulungin ka rin at mabuti ka rin sa kanila. Galatians 6:2, carry each other's burdens and in this way you will fulfill the law of Christ. Hindi sinabing, be the burden. Ang sabi, carry each other's burdens. Laging humanap ng matutulungan. Remember, pagka hindi ito oras na ikaw yung needy, ikaw yung weak, ikaw yung ill, oras yun para ikaw ang tumulong sa mga needy, weak, and ill. Luke 24:13-16, siya nga pala, may kwento tayong dapat balikan. Itong dalawang to, na galing sa Jerusalem patungong Emmaus, pinag-uusapan nila ang mga pangyayari. In other words, pinag-uusapan nila si Jesus. Ano ba nangyari? Hindi ba si Jesus ay pinatay, ipinako, na ilibing, at pagkatapos ngayon, sabi ng mga babae ay siya'y nabuhay na muli. Yun ang topic nila sa conversation. And this topic was an invitation. Ang pinag-uusapan at pinag-iisipan at malamang na maakit, lumapit, sumama, makipisan. Pinag-uusapan nila si Jesus. So alam natin sa kwento, kasi maraming beses na natin nabasa itong kwento, dumating si Jesus at sumama sa usapan nila. Pinag-uusapan. Philippians 4:8, whatever is true, noble, right, pure, lovely, admirable, if anything is excellent or praiseworthy, think about such things. Or talk about such things. Kasi yan ang mai-invite mo. Pinag-uusapan nila si Jesus, dumating si Jesus. Ano ang mga pinag-uusapan nyo usually, mga kapatid?
Pagkausap mo yung mga kapatid mo o mga hipag mo o mga kaibigan, anong topic? O pagka ang topic nyo, BP, gout, heart attack, matataas na presyo, the same spirit will be attracted by your conversations. Pero spiritual truth yan. Kung hindi man yan napapatunayan o pinapakita ng classical physics, merong paraan para silipin yan through quantum physics. Kasi quantum explains what cannot be explained by classical sciences. Kaya mahalagang idagdag sa ating pag-appreciate ng mga spiritual realities yung kaunting quantum principles. Ngayon, kung ayaw mo dahil ayaw mo mag-isip ng quantum, di wag. Pero may mga gusto. At may mga gusto mag-aral. And we encourage such inquiry. Sinasabi ng science, research indicates that we are generally attracted to people who share similar interests, beliefs, and values. So, you attract what you are. You attract what you think about. You attract what you talk about. So, bakit po ganito yung napangasawa ko? Kailangan lutasin mo. Kung hindi mo siya katugma, hindi mo siya kamukha mag-isip, bakit nga ba? Di ba napakahirap naman na may kasama kang lagi kayong magkakontra? Because there are very few great pleasures in life than having people agree with you. And having people around you agree with. Magandang pleasure yon. Pero yung lagi nakakontra, pag north ka, south siya. Pag east ka, west siya. Pag ayaw mo, gusto niya, hindi nagtatagal yung mga ganun relasyon. Kailangan magkakampi kayo, magkamukha kayo. At kung sakaling yan na ang naging partner niya sa buhay, syempre, as is where is, no return, no exchange, mag-adjust sa kayo. Kailangan matuto kayong tumangkilik sa isa't isa. Because you will attract what you always think about. So what do you think of and how do you think of people who are permanent parts of your lives? If you cannot change them, you can change the way you think about them. Kailangan proactive ka. Hindi ka lang reklamo ng reklamo sa buhay. Kung hindi nagwo-work what you do, we have to change the way we do things. So, yung tinatawag na lumalapit sa'yo, kung ano yung gusto mo, at naa-attract ang mga tao pagka magkakamukha sila ng paniniwala, paninindigan, o mga adhikain, this is known as the similarity attraction effect. Talking about meaningful subjects can foster emotional connections. Kaya kung minsan, kahit sa mag-asawa, merong nagsisimula silang sobrang vibes, sobrang magkasundo, tapos over the years, para nagkakalayo ang landas nila. Nagkakalayo kasi ang isip. Merong isang nag-go-grow, merong hindi. Merong nag-go-grow going south, merong nag-go-grow going north, nagkakahiwalay. At pag nagkahiwalay na ang trajectory, ang takbo ng inyong utak, hindi na malayo magkahiwalay ang inyong buhay at ang inyong bahay. So you work at it. Lalo na kung permanent yung relationship nyo. So ang kailangan, trabahuin mo, hindi para lumayo, kundi para paano ba ako hahanap ng commonalities para maging harmonious at maganda yung relationship. If you attract what you like and what you like also attracts you, imagine what pangongontra does. Na kung lagi ka nangongontra, syempre hindi ma-attract yung mga tao sa'yo, marerepel. Iiwasan ka, lalayuan ka. So, tingnan mo, huwag mo ipagyabang na ako kontrabida. Yung ako, lagi ako nangongontra. Ako mangongontra. Laging ganon, tingnan mo yung buhay mo kung masaya. Kung may harmony at kung merong fruitfulness. Okay, balik tayo sa kwento. Aside lang yan eh. Luke 24:13-16. Habang sila'y nag-uusap, siyempre tungkol kay Jesus, lumapit si Jesus at nakisabay sa kanila. Nakita nyo? Pinag-uusapan nila, di dumating. Ganyan mga kapatid ang katotohanan spiritually speaking. Hindi laging as dramatic as a physical Jesus coming to you because you're talking about Him. But in spirit, when you talk about ideas, when you talk about things, and even when you talk about spirits, di yun din na lumalapit sa inyo in a spiritual way. Kaya yung mga tao na laging pinag-uusapan, ano bang mapagkakaperahan natin? Ano bang magandang negosyo? Yun ang nilalapitan ng pera.
Yung mga ano kaya ang hanap buhay na meron dito? Pupunta sa isang lugar. Ano kaya mabili ko dito, maitinda? Kasi ang topic niya is paggawa ng pera, hindi pera ilalapit sa kanya. Pero yung, sino kaya mautangan dito? Sa palagay nyo, lalapitan kayo, no? Siyempre, takbuhan yung mga uutangan. Merong gano'n, naglalabanan, nagtutunggali, o nagkakampi-kampihan ng ating mga ideya. So watch your mind, watch your thought. Because hindi lang tayo physical beings, we are spiritual beings, and it is the spirit, the thought that really connect with the outer world. Watch your thought, watch your heart, because what you are flows from it. So, lumapit si Jesus. Nakisabay sa kanila, ngunit siya hindi nila nakilala. Na para bang natatakpan ang kanilang mga mata. So if you extend the application of this, dumating si Jesus, pinag-uusapan nila si Jesus, pero hindi nila nakilala. Pinag-uusapan na nga dumating na nga hindi pa nakilala. Sa tunay na buhay, nangyayari yan mga kapatid. Ngayon, even now. May mga taong pinag-uusapan si Jesus, pero hindi naman talaga nakikilala si Jesus kahit lumapit. In spite of religious fellowships, conversations, discussions, and studies about Jesus, madalas ay hindi naman talaga nakikilala, nakikita, nauunawa si Jesus o ang tunay na Jesus. Hindi ba? Meron mga tao, 30 taon nang nagba-Bible study Christian Bible study. Pero ang mga topic naman pala, puro mga laws and Pharisees, puro mga do's and don'ts, puro mga legalism, puro mga sectarian issues. So kahit pa pinag-uusapan kunwari si Jesus, hindi naman nakikilala. Kasi parang may takip. Kaya hindi ka magtataka, ang dami-daming, ang tagal-tagal na sa relihiyon, ang tagal-tagal ng aral, Bible study, atin ng worship. Walang Jesus-ness ang ugali. Walang Jesus-ness ang asal, ang pananaw, ang point of view. Kasi pinag-uusapan lang si Jesus pero hindi kinikilala. Akala natin yun na, pero hindi pa pala. Tulad niyan, dumating si Jesus pero hindi nila nakilala. Luke 24:17-31. Tinanong sila ni Jesus, ano ba ang pinag-uusapan nyo? Ang gandang tanong, very leading. Tumigil silang nalulumbay at sinabi ng isa sa kanila na nagngangalang Cleopas, ikaw lang yata ang dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam sa mga pangyayaring katatapos lamang maganap doon? Kakagaling lang namin doon. Ikaw obviously galing din doon dahil di isa naman yung daan na dinadaanan natin. Hindi mo alam kung ano nangyari doon. Siyempre, yun ang pinag-uusapan namin. Anong mga pangyayari? Tanong ni Jesus. Sumagot sila, tungkol kay Jesus na taga Nazaret, isang propetang makapangyarihan sa salita at gawa, maging sa harap ng Diyos at ng mga tao. Take note what they said about Jesus, makapangyarihan sa salita at gawa. In other words, hindi lang siya puro strong words, may powerful deeds din. So ang tunay na nagiging spiritual, hindi lang puro dada, hindi lang puro preaching, puro salita. Ano naman ang gawa? Kumusta? Sabi niya, hindi lang siya strong with words, powerful din ang deeds. At yon ay sa harap ng Diyos at tao. Ibig sabihin si Jesus, makalangit at makatao. Hindi katulad ng napakaraming religious, puro makalangit na lang pero hindi na makatao. Puro teorya na lang, pero hindi na mabait, hindi na maibigin. In fact, sa pagiging religyoso, doon pa nga nagiging masungit. Doon pa nga nagiging mapanghusga, mapang-away. So, nasan yung makatao doon? Luke 24:17-31. Isinakdal siya ng aming punong pari at mga pinuno ng bayan upang mahatulang mamatay at siya'y ipinako sa krus. Malinaw dito sa dalawang ito yung facts of the case. Ang nagsuplong, ang nagsakdal, ang nagpapatay kay Jesus ay yung kanilang religious and civic leaders. Hindi mga kriminal, hindi mga masasamang tao, so to speak, ang nagpapatay kay Jesus ay yung religious system. So alam natin dito agad na ang mga katuruan ni Jesus ay mga bagay na hindi sinang-ayunan ng religious system of his time.
na ang kanyang makapangyarihang salita at makapangyarihang mga gawa ay hindi tugma sa panlasa ng religious system. In other words, he was a kind of a revolutionary who was going to change things from the very foundation of their faith, of their social ethics, and even of their economy. Na iba ang pagtuturo ni Jesus. Pinalaya niya ang mga tao mula sa slavery to the law. Pinalaya niya mula sa napakaraming pabigat ng kanilang religion, mga ritual, mga requirement, at pinalaya niya mula sa pananakot ng kanilang mga religious leaders, na ang pananakot ang siyang tangin nilang gapos sa mga tao para ang mga tao ay laging mapasunod. So the people in the religious establishments were manipulating the populace through fear. Kaya si Jesus laging fear not. Lagi niya sinasabi, be free kahit Sabbath. If you have to do something, do it. Hindi naman yun ang tinuturo ng religion. Ang dami-daming bawal kainin. Sinasabi ni Jesus, it's not important what gets into the mouth, but what gets out of it. And in so saying, Jesus declared all foods to be clean. So ayaw yun ng mga priests. Tapos puwera lagi ang mga babae, laging masyadong male-centered yung society. Tapos Jesus was surrounded not only by his 12 disciples, but also by many women who were always with him from Galilee to Jerusalem. At alam pa natin that the most important message of the resurrection, that Jesus rose from the dead, was preached first by Mary Magdalene, a woman. Nagpunta si Pedro at saka si John doon sa libingan, sumuot pa sila sa loob, nakita nila yung mga telang na iwan doon na nakatiklop doon sa gilid ng libingan na maayos. John believed that something extraordinary happened. And then they left. Pero nung si Maria ang pumunta, sumilip siya sa loob, nagpakita sa kanya ang dalawang anghel. At nung kausap niya yung dalawang anghel, biglang nasa likod niya si Jesus, nagpakita rin at kinausap din siya. At siya ang sinabihan, sabihin mo sa mga kapatid ko, sabihin mo sa lahat na ako'y bumangon at kakatagpuin ko sila sa Galilee. At marami pang sinabi si Jesus sa kanya na inulit ni Maria sa mga disciples. Mary was the first to preach the resurrection. She was the first to announce. Tapos bubusalan ng mga religious system ang bibig ni Maria at ng lahat ng babae in the next 2,000 years. Pagbabawalan mag-lead, mag-preach, mag-teach. Samantalang kay Jesus mismo, pwede naman niyang piliin si Peter at John nung dumating. Dahil sila nandun sa grave, sumuot pa sila sa loob. Hindi nga si Maria sumuot dun Pero hindi. Bakit? Are we not going to take the cue from Jesus that he placed women in the center of the ministry? Not to displace the men, but to place women who have been displaced by society for the longest time. Ang daming katuroan ni Jesus na hindi sang-ayon, in fact salungat sa kalakaran ng kanilang panahon. Kaya nga yung religious system ang nagpapatay sa kanya. Ang tanong ngayon, 2,000 years later, kanino tayo susunod na example? Sa example ng mga conservative religious leaders na yon o sa example ni Jesus? Kaya nga tayo nagpupush ng Jesusness. Let's do things the way Jesus did them. Kung anong itinuro ni Jesus, yun ang ituro. Kung ang kanyang pamamaraan, yun ang sundin. Dahil nga si Jesus ang bumangon mula sa kamatayan. So, nilinaw nung dalawa agad. Sabi niya, isinakdal siya ng aming punong pare at ang mga pinuno ng bayan. Religious leaders at civil authorities. In other words, church and state connived. Sila ang nagsakdal at nagpapatay. Sila ang kontra Jesus. Ano-ano ang aral na pwedeng kapulutan dyan sa hinabahaba ng panahon ng kasaysayan, ng relihiyon at ng mga bayan? That asks and pleads for another serious study. Luke 24:17-31, sabi nila, siya pa naman ang inaasahan naming magpapalaya sa Israel. Itong pagpapalaya na to sa Israel is masyadong masalimot na bagay. Ang Israel ay may mga katuruan at inaabang-abangan na Messiah. Yung Messiah nila na inaabangan is supposed to be a political, military leader who will fight for Israel and liberate Israel from all foreign powers, especially the power at the time of Jesus was Rome. Rome was imposing its imperial authority on the state of Israel. Therefore,
Sa dinami-rami tinabahaba ng panahon na may inaabangan ng mga Israelita na magpapalaya sa kanila, tulad sa Katagalugan sa Pilipinas, inaabangan si Bernardo Carpio. Pero itong inaabangan nila, sa pagpalit-palit ng panahon, siyempre napapalit-palitan yung kontrabida. Pero during the time of Jesus, ang inaakala nilang darating nilang Messiah ay isang military, political leader, who will be powerful, who will be charismatic enough, who will fight against Rome and liberate Israel from Rome. In other words, this is a human king. Sent by God, as the Jews believe, but this is going to be a very human enterprise, a very political and military one. Yun ang inaabangan nila. Itong dalawang ito, sa pagbukan ng kanilang bibig, ay makikita nating akala nila si Jesus yung Messiah na yun. Maraming nag-akala na siya yun. Pero siya nga ba yun? O ibang Messiah yun? At si Jesus ay Messiah rin, pero ibang Messiah na hindi sang-ayon doon sa inaabang-abangan nila. Kasi ang inaabangan nila is a military king. Therefore, ang military king na Messiah nila, dapat darating yan on a white horse. Yun ang tradisyon. Si Jesus, pinili niyang sumakay sa buriko nung pumasok niya sa Jerusalem. It's a statement. I am not that Messiah that you are talking about. No? It's a statement. Sabi niya, iba ako, hindi ako yun. Meron, yes, meron, pero iba ang mission ko. So many, including these two, mistook Jesus for the long-awaited Jewish Messiah, who was to be a political, military liberator, king of Israel. But the official religious stand on Jesus was, hindi siya ang awaited Jewish Messiah. Kaya nga siya ipinapatay ng mga priests. The priests knew better. At ipinapatay siya dahil hindi siya tugma doon sa inaantay nilang Messiah. Kasi kung yun na pala, inaantay na nila, tama, di dapat ipagbunyin na nila. Bakit itinakwil nila at ipinapako? Kaya, Jesus was rejected by the Jews then, and according to common knowledge, up to now, hindi na kinikilala si Jesus bilang yung Messiah nila. At si Jesus yung ipinako sa krus, may nakasulat sa ibabaw ng ulo niya na ipinako doon. Kasi usually, ipapako sa'yo, nakasulat yung crime na ibinintang sa'yo at napatunayang guilty ka. At sa ulo ni Jesus, ano yung nakasulat? King of the Jews. Hindi yung acknowledgement of his kingship. Sinasabi, ito ang crime niya. Claiming to be king, or people thought he was the king, but he is not, and so he is guilty of it. No? John 18:33-38 gives us a glimpse into understanding this issue. Nung isinakdal nila si Jesus sa kanilang high priest, guilty agad. Pero ang high priest nila, ang Sanhedrin, ang gobyerno ng Israel noon na hindi pwede magpataw ng kamatayan bilang parusa kasi under sila ng Rome. Therefore, ang pagpapataw ng death penalty was only in the hands of the Roman governor. At the time, it was Pilate. So matapos siyang litisin under the religious laws, dinala sila sa Roman governor para makakuha sila ng death penalty kasi hindi kayang ibigay ng Israel power or authorities yun dahil at the time they were not independent. They needed Rome to give that go signal to kill Jesus. So, ang sakdal nila kay Pilate, syempre, siya daw ang king of the Jews. We've got to appreciate the nuances because at the time, this area was the most troublesome spot in the entire Roman Empire. Ang mga Hudyo ay walang tigil na kaalsa, magsik, kakalaban sa mga powers that control them because meron silang religious agenda, hindi lang political. Maraming mga political leaders, pati yung relihiyon nila, up to a point ay napapakialaman. But up to a point, binibigyan din sila ng independence. So, syempre, what can make Pilate give the death sentence to Jesus? When you convince Pilate that Jesus is the Messiah, or he claims to be the Messiah, the King of Israel, may insecure siyempre ang Rome because that King of Israel is supposed to fight for Israel and lead Israel to victory against his foreign powers, against the foreign rule. So, John 18:33-38. Pilate then went back inside the palace, summoned Jesus and asked him, "Are you the King of the Jews?" Meaning, are you a threat to Rome? Are you a threat to me? Kasi ang tenure ko sa aking position,
depende if I can keep this kingdom at peace and peaceful. Threat ka ba? Ikaw ba ang king na yan na ina-expect nila magli-lead at lalaban? Of course, which Jesus was not. At least in the expected meaning of the word. So Jesus said, my kingdom is not of this world. My kingdom is from another place. Meaning, I am not that king of the Jews. I am not a political person or threat. John 18, 33 to 38, continuing, with this, he, meaning Pilate, went out again to the Jews gathered there and said, I find no basis for a charge against him. Doon natin makikita that Pilate was convinced that Jesus did not claim to be the Jewish Messiah, the Jewish king who will lead Israel into victory against any foreign aggressor, in this case, Rome. So sabi ni Pilate, wala naman pala problema. Hindi siya threat. So wala, uwian na. But the people insisted to kill him. And you know the rest of the story. Pilate, thinking that the people were reasonable enough, sabi niya, hindi ba may kaugalian kayo na pag ganitong piyesta, nagpapalaya tayo ng isang bilanggo? Bueno, pumili kayo, si Jesus o si Barabbas, who was a notorious criminal, na nakakulong din ng panahon na yon. Hindi sukat akalain ni Pilate. Napipiliin ng mga tao. Siyempre, sinulsulan sila ng mga priests, mga leaders nila. Ang pipiliin nilang palayain ay si Barabbas at hindi si Jesus na wala namang kasalanan. So sabi ni Pilate, bahala kayo sa buhay nyo. Tubig! Naghugas siya ng kamay. This is not in my hands. Bahala kayo. Kaya si Jesus natuloy yung crucifixion. Pero balik tayo sa kwentuhan ng dalawang taong ito na patungong Emmaus na sinabayan ni Jesus sa paglalakad. Luke 24, 17 to 31. Sabi gano'n, hindi ba alam ang nangyari? Ganito't ganito, ganyan at ganyan. At hindi lang yan. Ikatlong araw na ngayon, mula nang nangyari ito. Nabigla kami sa ibinalita ng ilan sa mga babaeng kasamahan namin. Maagang-maaga raw silang nagpunta sa libingan at hindi nila natagpuan ang kanyang bangkay. Imagine this, mga kapatid. Kung naganap yan sa oras natin ngayon, sa panahon, anong mababasa mo sa TikTok? Ano ang news? Nawawala ang bangkay. Madaling tingnan yan sa panahon natin kasi alam na natin yung ending ng kwento, alam natin yung pasikot-sikot. Pero kung ikaw nabubuhay no, nasa news, nawawala ang bangkay. At yun ang alam nung dalawa so far. Sabi ko noon, 3 araw na to, pero yun ang nagpadagdag sa gulong ito. Yung mga babae naming kasamahan, bumalik mula sa libingan, hindi daw nila nakita ang bangkay. Wala. Nagbalik sila at ang sabi, nakakita raw sila ng isang pangitain. Mga anghel na nagsabing si Jesus ay buhay. Ininterpret na nila as pangitain kasi ayaw nga tanggapin ng kanilang intellect na may nangyaring ganon. Therefore, they have to interpret it at a level that they could comprehend and agree with. At sabi nila, pangitain yan. Hindi yan fact. And remember, these were women. Women ang nagsabi. Tapos ayaw ng ibang payaga mag-preach. Luke 24, 17 to 31, still, pagpapatuloy. Pumunta rin sa libingan ng ilan naming mga kasama, this time mga lalaki yon, at gano'n na nga ang natagpuan nila. Ngunit hindi nila nakita si Jesus. Nagtaka pa tong dalawang to, sila nga kaharap nila si Jesus, hindi naman nila nakikita. Nandun na nga hindi pa rin nila makita. Sila nga hindi nila makita ang kaharap. Tayo kaya ngayon, ilang beses na kayang kumakalong sa inyo si Jesus, tumatabi, umaakbay, hindi natin napapansin. Kasi nakatuon ang isip natin sa iba. Meron na tayong sariling na buong mga guni-guni at haka-haka tungkol sa mga bagay-bagay na bulag na tayo sa nagaganap sa harapan mismo natin. Maraming ganyan, kahit sa pamilya, when you have decided na masama ang isa mong kapatid, lahat na lang nagawin yan, masama ang interpretation mo. When you have decided na paborito mo tong isa, kahit ang ginagawa niya, kabalbalat, paborito mo pa rin. Bulag kasi tayo sa facts on the ground pag may nabuo na tayong reality inside our minds. Kaya dapat lagi nagre-review. Sa pagpapatuloy,
Malapit na sila ngayon sa kanilang pupuntahan. At si Jesus ay parang magpapatuloy pa sa paglalakad, ngunit siya'y pinigil nila. Tumuloy ka muna rito sa amin, palubog na ang araw at dumidilim na. Now, this is Eastern etiquette. Alam mo na ito na, darating na kayo sa bahay nung kasabay mo, liliko na sila, maghahapunan na sila doon, matutulog na sila. Alangan mag-abang-abang ka doon ng invitation. So si Jesus, nakaakmang tutuloy pa ng kanyang lakad. Samantala itong, eto na ba? We're home na, bahay na namin ito. Si Jesus naman, lumakad-lakad pa na tutuloy. So, inimbitahan siya. Sabi niya, tumuloy ka na sa amin, palubog na ang araw at dumidilim na. So this is etiquette at work. That you don't impose yourself on your host. Wait to be invited. So inimbita siya. Already, this is the second invitation. Because the first invitation was when they were just talking about Jesus. Itong second invitation, they were already talking to Jesus. Talking with Jesus. Kaya't sumama nga siya sa kanila. A second visitation. The first visit was when sumabay siya sa paglalakad at ngayon, look, this is much deeper. Pumasok na si Jesus sa bahay nitong dalawa. Talagang mas malapit na yung kanilang position with each other. Lesson para sa atin mga kapatid, invite Jesus. Jesus is the same yesterday, today, and tomorrow. Pag pinag-uusapan siya, nakatuon ang ating puso at isip, hindi imposibleng lumapit siya. Pagkatapos, imbitahin talaga siya into your home. How do you invite Jesus into your home? Kayo mag-interpret kung paano nyo yun gagawin. But they invited Jesus into their home. Sa pagpapatuloy, nakaupo na ang Jesus sa hapag, kainan na. Nang siya'y kasalo na nila sa pagkain, dumampot siya ng tinapay, siya na ang nag-lead ng prayer. At nagpasalamat sa Diyos. Pagkatapos, pinagpira-piraso niya yon at ibinigay sa kanila. Noon, nabuksan ang kanilang mga mata at nakilala nila si Jesus. Subalit siya'y biglang nawala sa kanilang paningin. Parang hindi pa sapat ang mga nagaganap na ito. Dagdag ang mga kababalaghan. Jesus is now leading the prayer and sharing the bread with the hosts. Siguro, they were very gracious. Sabi niya, ikaw na mag-lead ng prayer. Iksian mo lang. Yung iba kasi, pag pinag-lead mo ng prayer, pati mga nagugutom sa India, kasama, pati mga giyera sa Afghanistan. Ano ba, pag-pray ka lang ng food, sinabi mo na lahat. In any way, and in any case, so, nagpasalamat siya sa Diyos, pinagpira-piraso ang tinapay. Doon nabuksan ang mata ng mga ito. Kasi meron silang previous experiences with Jesus sa Lord's Supper, remember? At siguro, hindi lang yun sa Lord's Supper na alam nating Last Supper, kundi napakarami nila siguro naging pagkasama-sama sa pagkain. Yun ang naging contact point para maalala nila, makilala nila si Jesus. Bigla nilang nakilala, at kung kailan naman nila nakilala, bigla nawala. Could this and other post-resurrection appearances and visitations of Jesus be viewed better and understood through the general lenses of quantum physics? Ino-offer ko lagi na subukan natin sa quantum. Kasi yung classical physics, alam niyo yung physics na pinag-aaralan natin ng high school, ganyan. Mahirap niyang mabigyan tayo ng appreciation of the things na tinatawag nating himala or miracles. Pero pag dinaan mo sa quantum lenses, it's very possible that you would be able to appreciate more the nuances, the depth, and the width, and the height of the details of these stories. For instance, pwede bang maintindihan yung mga ganap through what they call quantum superposition or instantaneous relocation? Picturean nyo kung gusto nyo pag-aralan, kaya kung nilalagay yung mga references. Ngayon, kung ano yung pag-aralan, edi wag. Nasa sa inyo yan. But Jesus vanishes after breaking the bread. May mga nagsasabing scholars, this is the ability of a quantum system to act as if it's in multiple states at the same time until it is measured. Of course, to some of us, this may not sound like anything we can understand. But to some of us, this will ring a bell.
And I am ringing the bell for these people who are attuned to this kind of approaches to learning. So, in other words, Jesus was not measured or observed enough ng mga oblivious niyang kasalo, yung hindi talaga na siya pinupuna at pinapansin, kaya din nila na-fix sa lugar at sa state, kaya din nila nakilala. Again, when you look at this issue from the angles of quantum, madali maintindihan that may nagkulang sila dito sa pag-observe, kaya hindi nila na-fix yung state ng kalagayan ni Jesus. At nung na-fix na nila, huli na, natapos na, umalis na. So, ang lesson para sa atin yan dito, if you like to take it that way, measure, observe well. Kailangan obserbahan mo. Kahit kapwa-tao kaharap mo, makiramdam ka. Meron kang makukuha pag makikiramdam ka. Yung titingnan mo, anong asal, yung body language, yung kilos, may magsasabi sa'yo kung ang taong itong kaharap mo ay makakabuti sa buhay mo o hindi. But measure, observe, mag-quantum ka. Pero sa mga matatanda, anong quantum? Ang sasabihin lang nila, kutob. May kutob ako. Quantum yun eh. Yung, bakit kaya nagsishake hands kami, pero nagsusuntukan ng mga kaluluwa namin? Yung nagbebeso-beso kami, pero gumugulong kami ng sabunutan. Alam niyo yung ganong feeling? Quantum yun. Lumalampas ka sa physical, sa classical physics. So huwag tayong mag-nosebleed. Maganda siyang pag-usapan. Kasi alam nga namang taon-taon, yun na lang pag-uusapan natin about the resurrection. Wala namang dagdag, walang lalim, walang bago. Yun na lang nang yun, repeat ng repeat. Kailangan we grow. Sabi nga ni Paul, when I was a child, I thought like a child, I spoke like a child, I reasoned like a child. Now that I'm a man, I give up childish ways. Hindi lang yun sa child play ang pinag-uusapan. Ibig sabihin din, yung mentality niya, yung pag-iisip niya, yung theology and theologizing niya, nagbago rin. Kaya si Paul naubod ng higpit nung una, nung matanda na, sabi niya, love na lang. Sabi niya, okay. Sabi niya, all of this, nandyan yung prophecy, nandyan yung knowledge, all of this will pass away. Sabi niya, love is the greatest. So, love na lang. So, nagbago rin siya ng tono kasi nag-grow. At yun ang dapat din tayo handa na magbago ng tono, bago ng pananaw, kasi tayo nag-grow. Huwag tayong maging overly loyal sa takbo at korte ng utak natin nung araw kasi pwedeng maiba-iba yan. Even science tells you that the shape and mass of the brain changes with what you think about. So, isipin. The disciples initially exist in a state of uncertainty regarding Jesus' identity. Ito ang reading ng mga nagkukwantum dyan. Their inability to recognize Him can be likened to a superposition of states. He is both known and unknown to them until the moment of revelation occurs. Even in our spiritual growth, nangyayari ito. Yung you both know and not know. Na it's both clear and not clear. Pag nando ka sa moment na yun, kailangan ka mag-observe. Kailangan kang makiramdam. Kailangan kang manuri. So sila, dahil nagkaroon sila ng tool na suriin si Jesus through His gesture, manner, words, tone, noong paghahati-hati niya ng tinapay, nabuksan yung mata nila. Maganda at masarap na mangyari sa atin yung mabuksan. Nangyayari ba sa inyo yun kumisan na may kausap ka, biglang nabuksan yung mata, kalaban ko to, hindi ko talaga siya tunay nakakampi. Yung nagkaroon ka ng moment, kasi nakiramdam ka, tiningnan mo. Mahalaga. Luke 24, 32 to 35. Nasabi nila sa isa't isa, matapos mawala si Jesus, kaya pala nag-aalab ang ating puso habang tayo kinakausap niya sa daan. So yan na nga yung kutob. Sabi ko na nga ba? Sabi niya, ba't di ko narinig? Kung sinabi mo. Sabi ko na nga ba? Meron na nga ba ako naramdaman? Mga kapatid, makikinig kayo sa kutob. Hindi siya 100% correct, ha? Pero andalas. Kaya yung ang tagal-tagal mong pinakisamahan, pero nang kutob mo nung una, may kutob ka na sa kanya hindi maganda, hindi ka lang nakinig, dahil nabulag ka ng mga props. Nangyayari yan kahit sa pag-ibig. Nangyayari yan kahit sa negosyo. Nangyayari yan kahit sa lahat. Yung sinasabi nila, nabudol ka.
Kailangan gising ang isip. Kasi yung espiritu natin nakikipag-usap yan sa ating brain. Kailangan pakinggan mo. Be spiritual. Now, what to do with kutob? Para mas malinawan ang mensahe, delve deeper into the spirit, into the spiritual. And if I may, ikwanto mo yan pagka hindi mo masolve sa classical physics. 32 to 35, agad silang tumayo at nagbalik sa Jerusalem. Siyempre, kailangan magbalik sila dahil yung mga kasamahan nila nandun, kaya ba ng dibdib nila dadalhin? Na sumama sila, nakausap nila si Jesus, tapos sasarilinin nila, kailangan nila ng fellowship. Tulad ng kailangan natin ng fellowship, mga kapatid. Kailangan natin ng isa't isa. Nagsasama-sama tayo sa oras ng saya at lungkot. Sa oras ng kaliwanagan o kalituhan. Ang mahalaga lang, you keep a spirit of unity. Hindi yung naguguluhan ka na nga, manggugulo ka pa. So kailangan nandun ka. So they went hurriedly back to Jerusalem. Siyempre para mag-report, para magkwento, and they needed affirmation. Sila lang ba? Namalikmata lang ba sila? Naratnan nilang nagkakatipon-tipon doon ng 11 at ang ibang kasamahan nila. Sinabi ng mga ito sa dalawa, totoo nga palang muling nabuhay ang Panginoon. Nagpakita siya kay Simon. So hindi lang kay Simon, pati pala sa inyo. At ang nakakapagtalaka dito na talagang dapat mong i-quantum, nagpakita kay Simon sa Jerusalem, tapos kasabay nagpakita sa kanila sa Emmaus. Quantum is a word for this. At isinalaysay naman ng dalawa ang nangyari sa daan at kung paano nila nakilala si Jesus nang paghati-hatiin ito ang tinapay. John 11, 21 to 17. Si Marta, nung nalulungkot dahil namatay ang kanyang kapatid, dumating si Jesus, ilang araw nang patay si Lazarus. Sabi ni Marta, Lord, if you had been here, my brother would not have died. But I know that even now, God will give you whatever you ask. So, nananalig si Martha that Jesus is the answer to death. And specifically to the death of her brother. Although generally, she probably believes that Jesus was the answer to everyone else's death. But in this particular instance, it was about the death of her brother. Jesus said to her, your brother will rise again. Martha answered, I know he will rise again in the resurrection at the last day. So people then, even people now, are always obsessed with this resurrection in a far distant future. Na lagi ang iniisip nila sa resurrection, ang iniisip nila sa walang hanggang buhay, ay yung darating pa, matagal na panahon pa, na ginaganyan-ganyan sa kanila, nilalawit-lawit sa kanila ng relihiyon bilang incentive at bilang panakot din. Makakasali ka ba dyan or not? You have to join us para makasali ka dyan. You have to do things our way para makasali ka dyan. Sagot ni Jesus sa kanya, tinutukoy mo yung malayong inaabang-abangan yung resurrection. Sabi ni Jesus, I am the resurrection and the life. Not some event in the far future, not some idea in your mind. I am the resurrection itself. Ang lalim nitong sentence na to. Ako mismo ang buhay na walang hanggan. Hindi lang future event. I'm here now, so may buhay now. The one who believes in me will live even though they die. And whoever lives by believing in me will never die. How do you live by believing in Jesus? It means that every day of your life, the practical side of life, every moment, doon ka umaasa, sumusunod, sumasandal sa kanyang katuruan. You live by Jesus. Therefore, even now, Jesus already lives in you. Huwag kang nakatunganga sa napakalayong event. Ngayon pa lang, pwede na yan maganap. Although, hindi sa may mga ulap-ulap at mga tugtog-tugtog ng violin na iniisip mo, kundi in your daily life, you can already enjoy eternal life. Do you believe this? Sabi ni Jesus. Very well placed yung question. Kasi yung sinabi niya, malalim na bagay, mataas na bagay. So sabi ni Jesus, naniniwala ka ba?
Yes, Lord, I believe that you are the Messiah, the Son of God, who is to come into the world. Again, anong Messiah ba ang tinutukoy dito ni Martha? Yung Messiah ang paniniwala, anong iba? O ibang Messiah ang concept niya kay Jesus, pero Messiah nonetheless. But this time, this is the Messiah from God who's going to give eternal life, not who's going to fight a military power and fight a military battle. So, sinasabi ng ilang nagre-research, Martha's initial state reflects a kind of superposition, yung kay Martha, where she holds both grief and faith simultaneously. Masalimuot ng mga usapin. But again, dagdagan natin ang perspective ng pag-aaral. Para palalim ng palalim, palawak ng palawak, pataas ng pataas ang ating pangunawa. But in any case, quantum or no quantum, classical or traditional knowledge, invite Jesus with thought, with words, with conversation, with action. How will you do that? Gawin si Jesus na topic. Gawin siyang subject ng mga conversation. Dahil di ba, pinag-uusapan nga siya, lumapit siya. Pero hindi lang yon. Buksan ng mata, baka nilapitan ka na. Makiramdam. Mag-aral. Mas gawin pa nating spiritual yung approach sa presence ni Lord. Yung naintindihan mo siya in terms beyond the mind, beyond logic, and beyond usual knowledge. Apply, operationalize eternity now. Huwag nang tumunga nga sa future. Sabi niyang John 5:24, those who believe in Jesus has crossed over from death to life. Ibig sabihin, kahit nandito ka pa, yung death na naghihintay sa physical body mo, nalampasan mo na yon, nasa life ka na. Hinihintay na lang ng iyong espiritu na makalaya siya sa katawan mo na yan, at pagkatapos ay papasok na siya sa eternity. That's why one of the teachings of Jesus is to not be afraid of death. Because if you believe in Jesus, if you believe in His teaching, in His teachings of love, God's love for us, therefore, you know that you are covered by God's love no matter what happens. That you are going to become a member of the family of God by grace, not by merit. So matatahimik ka, mapapayapa ka. Therefore, ang magiging tingin mo sa kamatayan ng katawan ay entry point to eternity. Kung matatanggal sa iyo yung fear of punishment in eternity. At napakalaking deprogramming yan. Kasi pinrogram tayo mula pagkabata na matakot sa kamatayan at matakot sa posibilidad na mangyaring kapahamakan sa iyo pag namatay ka. Kaya tiyakin mo na habang nabubuhay ka ngayon, sinusunod mo ang katuruan ni Jesus. Because sabi niya, I am the way, I am the truth, I am the life. You go to the Father through me. No one comes to the Father except through me. At sa John 1, sinabi, to as many as believed Him, as received Him, who believed in His name, He gave the right to become children of God. So you become a child of God the moment you truly believe. Something happens na hindi classical. Something happens when you believe. When you believe in Jesus. Specifically, when you believe in His teaching, that God loves you enough to take you as a member of God's family. When you believe in that, you become a member of that family through grace, through Jesus. And when you believe that, dapat ang kakambal naman nun, matatanggal ang fear mo sa death. Matatanggal ang fear mo sa punishment. Kasi kinondisyon tayo, you have to be perfect. Kung hindi, mapapunish ka. So, nagsikap ka na lahat-lahat. Everyday, natatakot ka na naman dahil hindi ka na naman perfect today. Baka mapunish ka na naman. Yan ang dapat mo i-deprogram sa iyong utak. Kaya sabi ni Jesus, my peace I give to you. I give to you not as the world gives. So don't be afraid. Hindi ako bigay bawi. Yan ba na pag-isipan na natin mga mabuti kapatid? Kaya ngayon, we celebrate the resurrection. Reviewin muna natin. Talaga bang uunawa ko na ang resurrection ni Jesus ay hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng nananalig? Na ang nananalig ay biglang inaako niya na miyembro ng pamilya ng Diyos. Family of God. What does it mean to be a member of the family of God? Yung iba ini-imagine how it will be in the future, in the afterlife.
But imagine it and operationalize it in this life, here and now. What does it mean to be a member of the family of God? What does it mean to believe in Jesus? What does it mean to believe in love and to be an agent of love? Turuan niyo po kami, Ama, na patuloy pang lumalim ang pagkaunawa namin sa ganitong mga bagay na madalas parang formula idea, paulit-ulit lang kami, inuusal-usal, minememorize, sineshare. Pero turuan mo kaming ma-appreciate ito in deeper terms. Na ang magiging bunga sa amin ay peace of mind, rest, and a lot of overflowing love for God, for you, O God, and for our fellow humans. Magbulay-bulay tayo mga kapatid kung ano ang dating sa atin ng resurrection. Kung ano ang bunga nito. At kung paano tayo mamumuhay bilang mga anak ng Diyos. Be with God in silent reflection as we celebrate the spirit of this awesome resurrection of Jesus.